Ayan. Nagkakaribatehan na. Ayun na. Wala na. Ayan na. Bumibati na. Biribati ang Marshal mga idolo. Nagkakaribatehan na. Ayan na. Okay. Pare, sako lang! Yun eh, wala na yung mga yun. Okay, palbalikod. Ayan. Tutukan mo na nga. Shout out! Yo! Oh, open pro run by sa kalagitnaan ng alas 12:30 ng tanghali. Napakainit na naman to. Sunog na naman tayo. Okay, shoutout muna mga idolo. So ito si Leonardo Valdez. Yun ang mga pro dito. Ayun, si Juan Bacaro, si Darren, ayun, si Nebres. Yun o. Ayun, hop! Ayun na. So ito, kaya tayong breakaway ha. Si Ningulin ang Gopo Gold. So malayo yung kayang mga ruta sa harapan ay sa likuran. Napakakapal ng ating grupo. So ayun na yung ating grupo. Mahabol na sa likod. Ang kanyang speed 49 ba? Magbilis ha sa likod. So lumalapit sa kanya yung napakalaking Renault. So ayun yung ating peloton ha. Medyo malapit lang kay Nino Lim. Yan, nagkakabol si Jack Cortus. Ayun na, bumabanat na. Ito na, Jack Cortus. Ito na ating breakaway. Nino Lim. Nasa same group. Yung ating breakaway, dalawa. Jack Cortus sa Nino Lim. Yan sana. Bulabugin nyo yung harapan para gumilid ka agad. So ito yung dalawang break. Iyan ka dito muna. Breakaway. So dalawa yung ating breakaway sa likuran. So ito yung ating napakalaking grupo. Napakadami nito ha. Hatak-hatak ng Exodus. Dalawang Exodus itong kumahatak sa grupo. So inabutan yung ating dalawang breakaway. Ito kaya ang babalat. Sa bandang kanan may buwangan at Timorales. Sino na kagad ang Exodus? Ayan na. Kamay na. Exodus, Timorales. Ito ang bumabalat. Nasa likod na isang Exodus from Metro Manila. So tatlo to ha. Tatlo to umahanap. Si Carl Lewis ang si Joshua Tarata. So apat to bumabarap natin sa Team Exodus, Bellamil, Team Morales at Team Bantay para Pangasinan. So nakakalpas itong apat natin buhay away. So bago tayo magbalatan, natin shoutout itong Barangay San Pedro, Ili. So hindi natin nakakuha yung pangalan ng ating barangay captain. Kaya dahil sobrang nagmamadali tayo. So hindi tayo sa likuran. So magtukan na yun ha. Ayan, sa likod, sa likod! Ito yung ating grupo, mukhang nagpapainit pa ito. Ayun, sulit.
Ingat pa naman, no? Ayun, shout out! Aba, shout out! Ating breakaway. Times 2 yan. So, inabutan yung ating mga breakaway. So, bumibilis. Uy, bangat na naman yung Team Morales sa meron na kaliwa. Ayun, sana dito lang tayo para makuhanan natin. Ayan, dito. May umangat na isang Exodus. Ako, dalawang Exodus, tatlo. Saka dalawa. Si Gary, sumusunod isang batang pasida, si Meto Tulubio. Ang kanilang speed, 60 kilometers per hour. Napakabilis. Kaya, ayan na, pumarap na itong si Darren Duratri, tsaka itong si Christian niya tayo. Ayan, pumalit naman itong si Meto Tulubio. Ayan. Hindi na magalaw yan. So, tatlo to, pero dumitingin yung ating territory. So, sa likod. Ito si Jeffrey Launino. Bumarap. Umabol kong si Jeffrey. Dos. Ayan, si Leonardo Valdez. Si Leonardo Valdez, bumigwas na mga idolo. Isang pro cycling. Napakabilis ang binigwas ito ni Leonardo Valdez, ha. Talagang takang-takang na magiging isang pro cycling. Ayan na, si Leonardo Valdez. Pumaharap na mga idolo. Dito lang sa harapan itong si Leonardo Valdez. Ayun na yung ating breakaway. So, nakalayo ka agad si Leonardo Valdez. So, ito yung ating grupo. Okay. Dikitan mo, Darren! Dikitan mo! Ikaw, ito na. Nagbabalatan na, oh. Nagbabalatan itong... Oh! Diyos ko po, kain to. Isipang nagkasa dyan. So, sa likod. So, ito yung ating grupo sa likod. Yun, yes, likod. Diyos ko po, kain do. Naku, bakit daw na? So, binuli pang dalawa. So, ito ating breakaway, si Leonardo Valdez. Sige, palapasin mo. So, ito ating solo breakaway, isang pro cyclist. Si Leonardo Valdez from San Manuel, Pangasinan. So, nakakalamang isa ng mga 80 meters sa ating peloton. Wanyan. So, tuloy ang kayang makakalayo itong si Leonardo Valdez. Ang kanyang speed, pa isa-isang pedal, pero 50. Talagang malakas tong si Leonardo Valdez, ha. Walang ibang pro cyclist dito kundi si Leonardo Valdez lang yan, ha. Hindi, nakarating si Ronald Duranza. So, balit naman tong si Leonardo Valdez. 1. So, may nag-aabol sa likuran. Ito, mga Exodus. Ito tayo nag-aabol, Team Exodus. Sa likod lang muna. So, dalawa, si Morales, sino sa likuran. Si Daniel, si Nino, si Jeffrey Launico, si Bacaro. So, napakalakas ng hating hangin. So, medyo magandang laban to dahil wala tayong pro kundi isa lang. Ito, mga itong si Jeffrey Launico. So, ito, dumikit.
dumikit itong Tim Morales at saka Exodus dito kay Leonardo Valdez. So, sa likod. Ito yung ating dumidikit pa, dalawa. Si Nico. So, naging anim to ating buhay kaway. Anim na, inabutan yung ating pro cyclist. 246 ang ating buhay kaway. Ito, bubirada ito. Pinesilos na mga ito. Bubirada, gumitin. Iusap ang kagad ni Leonardo Valdez. Boss. Yung ano. So, medyo nakalayo itong tatlo. Si Morales, si Valdez, saka isang Exodus. So, iisa yung ating GoPro doon sa likuran, ha. Ito, may nag-aabol din itong grupo. Gusto talagang agad makalayo ng grupo na yun, ha. So, ito yung ating mga grupo, diba? So, pinapatay na ng mga Exodus sa harapan. 2, 4, 6, 8, 8, saka 3. 11. Oh, sa likuran, sa likod. Sa likod. Kuha. Sa ating likuran. Advance. Ay! Ito na siya. Hello! Yo, pogi mo, idol. Dalawa. Ito dalawa breakaway natin, ha. So, nakakalayo itong dalawa. Si Benedict Tamba tsaka isang Team Exodus. Ayak. Isang Morales at saka isang Exodus. From Metro Manila pa itong Exodus na ito. Ang kanilang speed 48 kilometers per hour. Dumayo pa para Metro Manila itong mga Exodus na ito. Kasama nila si Donald Dolatre, si Kenneth Daka, Benedict Daka. So, nakakalawang sila 70 meters sa second group. Malakas itong mga Exodus, ha. Sige ba, kung lumalapit sa likod. May nag-aabol sa likod, ilan? Si Dave Valenziano. Oh, yan, si Dave. Si Nino, tsaka isang Exodus ulit. Naku po, patay tayo, kain nyo. So, nakadikit tong 3. So, 5 ang breakaway tayo. 2 ang Exodus. Isang batang Placido, tsaka Tim Morales and Group of Gold. So, magandang labanan to. Makakalayo kaya ng tulo yan tong 5 breakaway. Si Kenneth, si Dave, si Nino. So, itong 2 Exodus, hindi natin kilala. So, ang kanyang speed 49 yung kilometers per hour. May isa pang nag-aabol sa likuran. So, tuluyan ngayang makakalayo. Ang 5 ito dahil maganda ang kanilang palitan. 46, 45. Mabilis na to, ha. So, lumayo na. Lumayo na yung ating mga marshals. Lumayo na. Apo, si Pop pala to, si Pop Dio Campo yung isa. So, may nag-aabol pa isa sa likod. So, ayun natin po na tele ito. Malapit lang. Si Pop. Tele ito. Ayun, may nag-aabol. Ay, ito na. Okay. Okay. So, nakayutan na ito ating 5 member away. Makapumili yung isang yung paisong. So, nakakalayo na. Ilang meters na layo nito ating breakaway. Naku, lumalayo at 200. So, si Pop Dio Campo yung isang
itim na Exodus. So, sino ang mag-aabol sa likuran? So, malayo na. Tayo natin dito yung ating shower out. Tayo natin dito. Okay. Nag-aabol kong si Darren Dolatre. So, yun yung grupo. So, mag-aabol sa likod. Ayan, nag-aabol din itong mga manang base doon. Itong si Meto Trubio. Kailangan makadagigin mo si Darren dahil si Darren ay pangrimati ito ng Team Exodus. Ito sino to? Joffrey Tandaan nga ito ah. Oh, si Joffrey. Si Joffrey Tandaan. Ito, Breka. Ating mga breakaway, oh. Oy, dumikit din super ha. Si Valdez. Dumikit si Valdez dun ha. Yun o. Puro kain doon naman na mga idol. Yun o, madaming tao kahit mainit. Yun. Okay na. Ciao. Pagay. Iyo. Alas 12 na, madami pa. Ang kasera itong paper ah. Ito muna yung kamay natin. Si Greg. May sa likod. Ayun, medyo nakakalayo. Nag-iwahiwa na natin mga idol. Si Pop Dio Campo. Tatlo na itong pod dito ha. Umabot sa likod. Solo breakaway. Kanina kala ko kakalas na si Ido pero tumira pa rin ha. So na ano. So ito yung ating checking group, pero tayong isang breakaway. So may dumikit ba rito? Dumikit si Bartolome at si Launico. So yung nasa may matalikod, itong si Marlon Bartolome, nasa harapan niya itong si Jezreel Launico, Pop Dio Campo, si Darren Dolatre, si Leonardo Valdez, si Dave Valenziano, si Kenneth, si Benedict Tanca, and Nino Lin. So ilan na ito? 2, 4, 6, 8, 9 riders including the first man breakaway. So lumayo na sila ng tuluyan sa ating peloton. So hintayin natin dito yung peloton. Mag-aabol pa kaya ito ating mga grupo. Okay, ito na yung ating breakaway. Ba, solo na. Ay, solo pa rin pala talaga. Uy, lumalayo yun ha. Lumalayo yung ating solo breakaway. Nagtuturuan kung sino magtatranggo rito sa second group. Oh. Hindi nila madikitan ha. Kanina, konti na lang. Leonardo Valdez, Nino Lin, ito si Pope, Launico. So, lumalapit ang ating peloton. Ito na oh. Pangunguna ni John Paul Laureta, Jake Corpus, si Meto Trubio, Prince Grino. Ayan, no? Okay. Solo breakaway pa rin, ha? Solo pa rin. So, napakalayo na mga idolo. Bigla pa. Lumayo, mga 150 meters ang labag ng ating breakaway dito sa group na to. So ito yung nag-aabol pa. Ba't napunta si Darren dito sa likod? Mukhang nagkabalatan kanina. Oh. Mukhang nagkabalatan. Ay, sa breakaway, solo. Solo pa rin, ito ating solo breakaway. Pati ba ito? Siya pa rin ang ating solo. Lumayo pa kayang labag ha.
Ang kanyang speed, 46, 47 kilometers per hour. So basta meron tayong isang nauunang breakaway na Team Exodus. Oh, hindi pa eh. Isa pa eh. Oh. Okay. Ang sabi? Gas yan. Palpaki. So, dami pa rin tao. Ayun, shower out. Oh, shower out. Shower out sa mga masaraw. Iyon. Diyos ko po kayo do. Ala na, insayado na tayo. Tunog, pati itlog. So, ating solo breakaway. O, pagbalik, remate. Ba't nawala si Dolatri sa harap? Ayun, shoutout si, Samson Veterana. Ayun, si Sir Carlos, Sir Modesto. Yun. Yung ating mga breakaway second group. Okay. Medyo nagkakabigwasan na rin sa ako dahil rematihan na ito pagbalik. Balik na Matias? Oo. Yo, Diyos ko po, mga papogi po. Ayun na. O, remate pagbalik daw ha. Remate. Okay, second group natin. Itong si Nidolin, solo. Solo second group. Mukhang mananalo na yung ating breakaway ha. Remate na yan, pagbalik. Wala. Ay, meron ba dyan? Meron data dito? Ni? Oo. Tayo po sa grupo na to. Pinapatay nung last group. Yeah. So ito yung ating pinaka-solo second group. Malayo na yung ating breakaway solo. So baka mananalo na yun ha. So tayo kinig yun. Kung aabutan pa kaya ito, hindi na lang ating peloton sa likod. So ito yung ating solo second group. Mamaya ipopokus na tayo doon sa third group dahil doon sigurado magaganap ang malinding rematihan. So congrats doon sa ating solo breakaway na Team Exodus at saka itong kay Ninulin ng Go for Gold. Solo second group naman. Wala, di na rin ito abutan. So doon tayo ipopokus sa third group ha. Doon magkakarimatihan. So ito natin dito. So meron pa tayong isang solo. Si Benedict. Si Benedict yun ha. So ito yung isang grupo pa. Ito yung ating grupo. Remate na yan ha, remate. So abutan pa kaya si Benedict Tangka. Yung sanang dalawang sidecar na yun. Pagilirin nila. Aabutan yun. Yung sidecar na yun. O, dito magaganap ang matinding remate yan. Naku po, Diyos ko po, kain daw. Alala, nagkaibit-ibit na. Mahina itong kwan, dapat pagilirin na nila. Pa-overtakin nila to. Ako po, patay tayo. Nagkaibitan. Yun lang. Nakalayo na talaga si Benedict. So mukhang hindi na nila abutan si Benedict Tangka. So magkakarimati dito. Ayan, nakakarimatihan na to ha. So rimatihan na to mga idolo. Ayan sinasabi ko sa inyo. Wala na, huli na kayo, times 2 1.5 gano'n. Ayan, nagkakarimatihan na. Ayun na, wala na. Ayan na, bumibati na. Dirimati ang Marshall mga idolo. Nagkarimatihan na. Ayan na,
Yun! Balde! Tanga! Sunong! Yun lang. What? Trepor. Ay, kala ko, pagkaka natin ko ito, may puti ko lang. Kus ka ba? Sumama dito sa aming Shawara. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Grabe, kaya naman dumili dito. May Ratratan, benti-benting tugisan, benti-benting panatan, benti-benting bakbakan, benti-benting digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din na yung mahalaga. wala na, ang gawin na. Naging masaya, di ka ba Call Bikers, pwede kahit sino mapabalik.